from the MGM Grand, Las Vegas. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! This is not a good, this is a pizza pie. And I'm spending so many nights just eating my tortantalong. And I grew strong because of my tortantalong. Biglang may box from outer space. Nakita ko sabay kinuha ko yung box from outer space. Tinikman ko at nasindak may pizza pie, sobrang laki. Tinikman ko within 5 seconds na ubos ko para mali. Ngayon ako ay ganito. Di ka pizza hut o shakey's, you're not welcome. Ina mo kaya sa aking pizza pie. Ayoko na makiwalay para sa'yo. Handa ko magpakamatay. You took all the cash na ubos ng lahat. Gusto ko ba ng pizza pie, ngunit ang pera hindi sapat. And so I spent so many nights just feeling sorry for myself. It made me cry. Wala na ba akong pizza pie? Ngayon ako ay nagipit. Hindi na ako a stupid person na hindi nag-iisip. Medyo mahal ang pizza pie, you can't expect it to be free. That's why I'm saving all my money para merong pambili. Ngayon ako ay ganito. Kundi ka pizza hut o shakey's, you're not welcome. Ina mo kaya sa aking pizza pie. Ayoko nang maghiwalay para sa'yo. Handa ko magpakamatay.